Sinaksak ng killer bride si Benjamin. Dito rin kami para mag-report eh. May nakita kaming killer bride kanina sa daan. Eh, matingin mo, isa lang ba yung killer bride nito? At saka yung nakita natin sa San Lucas de Oro. Ibig sabihin, hindi nag-iisa ang killer bride. Sige na, Elias. Nauna na kami. Hinahanap na ako ni Manay Itcho. Okay ka lang ba? Ang bata-bata pa ho niya, Manay. Hindi pa siya dapat nakahiga sa harapan natin ngayon. Hindi ko siya kaibigan, pero ang hirap para sa akin na makita siyang ganito ngayon. Mahirap kapag nakasalamuha mo. Kapag nakilala mo. At hindi mo natulungan. Nanigas ho ako sa takot, Manay. Siguro kung hindi, baka natulungan ko pa siya. Baka napigilan ko pa. Bakit mo sisisihin ang sarili mo sa nangyari sa kanya? Eh kahit ikaw naman nalagay ka sa peligro. Wala naman nagagalit sa'yo na hindi ka sumugo doon sa killer bride at nakipag one-on-one. Hindi ka naman superhero. Buong buhay ko po kasi nakadiin sa utak ko na kailangan palagi ho akong matapang. Kailangan palagi ho akong marunong lumaban. Pero kagabi, Huwag mong akuin lahat ng kasalanan ng mundo. Gusto mo si Choknat na lang magpatuloy dito? hindi po. Kaya ko po. Ito na lang po yung magagawa ko para sa kanya.
Everything just happened so fast. First we were there, and then Sonia. They were doing the usual stupid stuff. Tapos patay na si Benjamin. It was so ugly. It was so ugly, Arias. Things like this, it happens to other people. I never thought that it could happen to me, my friends, sa mundo ko. Nakita kita kagabi. Kagabi ho, ma'am? Oh, gabing-gabi na umalis ka pa ng mansyon. May sikreto ka, no? May girlfriend ka ba sa Las Espadas? Siya ba pinuntahan mo kagabi? Selos ako, ah. Ang sikreto ko kasi, ma'am, minsan hindi ako makatulog kapag hindi ako nakainom ng konti. Pareho naman pala tayo. Eh, sa susunod, hindi mo na kailangan umalis para lang uminom. You can just join me. Mamayang gabi? Ginagawa mo? Yung bagong driver nga pala. Wala akong tiwala sa kanya. Kung hindi pagnanakaw, pakay mo. I can't believe we're here in Emma's territory. Ew, di ba? His family should have chosen Heaven's Funerals homes. Mas maganda at bago doon. Nakagawian na ng mga taga-Las Espadas na dito gawin ang huling pamamaalam sa mga patay nila. At na ng tradisyon ng dako paroon. Shut up, Mildred. No one asked. Quit it, Sonia. Benjamin just died and you can't stop being a little brat? Have some decency. Magkaroon naman kayo ng respeto sa patay.
Si Mayor. Nakikiramat po ako, Mr. and Mrs. Perez. Maraming salamat, Mayor. Nakikiramay ako sa pagkawala ni Benamin. Sayang ang pagkawala ni Benamin. Nangangako po ko sa abot ng aking makakaya, magbabayad ang may gawa nito sa kanya. Poproteksyonan kayo ng inyong mayor. Anak, sigurado okay ka lang? Yes, Pa. Pa? Tingin mo ba tama ako? Na there's more than one killer bride? O yung killer bride kagabi at yung killer bride nung nasa kuweba ako ay iisa lang? Pwedeng iba yung naaalala ko dahil may pinainom sa akin na gamot? Iisa lang ang malinaw. Yung pinaniniwala ang killer bride dito sa lugar na to. Yung ginagamit lang ng mga tao para sa sarili nilang pakana. Dahil kahit si Camila, ginagamit ang killer bride para sa mga kaaway niya. So, nag-aala killer bride din siya at nananakot? Kagabi, nakasalubong ni Camila yung killer bride. Hindi yung multo, kundi yung sugo ni Mayor. Umamin siya mismo kay Camila. Boss, pre! Emma, Edmundo. Kakilala kayo? Oo! Dati pa, sa Maynila. Ngayon ko nga lang nalaman na nagtatrabaho pala si Kuya Edmundo kina Sir Vito eh. Pansamantala lang, bago ako bumalik ng Maynila. Small world. Elias, there you are. Can we talk? Sige. Tara. Let's go. Mag-set ng emergency meeting kay Chief Alejandro sa buong city councilors, barangay captains, and press. At huwag mo kakalimutan ng mga supporters ko. Copy, Mayor. Ikaw ang may gawa nito, no? Ang pag-atake ng Killer Bride? Ang pagkamatay ni Benamin Perez? For once, tama si Luciano. Kailangan ng distraction para mawala ang problema sa akin ng mga tao. Ano ba mula noon ang malaking distraction? Hindi ba ang Killer Bride? Tingnan mo sila ngayon. Takot na takot. Ito na ulit ngayon ang pagkakataon ko para maging bayani ulit ng Tagalas Espadas. Kailangan nila ng proteksyon ko laban sa Killer Bride.
At ibibigay ko yun, Ayman. Ramdam ko na konektado silang dalawa. Mas lumakas pa yung kutob ko nung nakita ko silang magkausap kanina. Wait. Wait, Boss Pre. Sa tingin mo, itong Edmundo na to, magkakonsyaba. Kasama nitong si Emma? Oo. Sinabi ko na sa'yo dati pa, di ba? Sa tingin ko, si Emma nagtatrabaho para sa isang tao. Imposible na alam niya lahat to, na mag-isa lang siya, nagagawa niya lahat to. Bakit itong si Edmundo ay naghahanap ng trabaho sa bahay niyo? Hindi ko pa alam. Ang alam ko, nagpapabalik-balik siya dun sa basement room ko. Andun lahat nakatago, lahat ng mga kinalaman dun sa investigasyon ko kay Camila. Andun niya nakuha yung relos na nakuha natin mula dun sa babae sa San Lucas de Oro. Tapos binalik niya. Hindi niya alam na napansin ko nawawala. So, anong gagawin mo? Hahayaan ko siyang isipin na wala akong napapansin. Para mas mamanmanan ko siya. Pero Boss Pre, hindi mo alam kung sino yung Edmundo na yan. Baka mamaya delikado yan. Malapit na ako, Aran. Baka siya makapagbigay sa akin ng mga sagot na matagal ko nang hinahanap. Intoy, maraming salamat sa pagtulong, ha? Manay, wala ko yun. Si Elas, gusto rin nung tumulong. Kaya lang... parang tarsier makakapit yang si Luna kanina pa. Naku, girl, sugutin mo yun dun dalawa para mapaghiwalay. Emma, alam mo naman na magkaibigan si Elas at si Luna, di ba? Alam mo yung dalawang yun, bata pa lang, hindi mo mapaghiwalay yun. Siyempre si Luna, apektado dun sa nangyari sa kaibigan niya. Kaya itong si Elas, nagiging kaibigan lang din sa kanya. Kung mag-alala, walang ibig sabihin yun. Naksantaray naman ang attorney Intoy ko. Okay lang. Pwede namang kausapin ni Elias kahit sinong gusto niyang kausapin. Ay nako, basta ako hindi pwede sa Intoy ko yun. Sige na, sakyan mo na. Magawa ka doon, di ba? Ay, sayang. Shok, ano ba? Hindi mo ba naiintindihan? Hindi nga kita gusto. Choknat! Choknat! Ate Choknat! Inay, sige na. Talaga, Intoy, pag ako nawala na ng gusto sa'yo, hanap-hanapin mo rin ako. Sobra akong apektado. Kaibigan ko pa lang ang nawala. Hindi ko maisip kung paano mo nakayanan ng pamilya mong nawala. Ano nga ba? Nakasurvive ako dahil tinulungan mo ako. Kung hindi dahil sa'yo, kininong boss pre, kila nanay at tatay, baka nasiraan na ako ng bait ngayon. Kaya ngayon, ako naman yung nandito para sa'yo. Dahil alam ko yung pakiramdam na mabisita ni kamatayan. I like this. It's been so long since we've been like this.
si Mayor ang nagpupas sa'yo. Emma! Joy! Joy! Huwag mo siyang mabitawan! Huwag mo siyang ibitawan! Joy! Joy! Tulong! Huwag mo siyang mapakawalan! Joy! Emma! Emma, huwag na! Emma, huwag na! Emma! Joy, si Emma! Tulong! Ma'am, mukhang hindi na naman yata kayo makatulog ah. Edmunda. Join me. Salamat po. Sit down. Sit down. Cheers. Alam mo, I can't stop thinking about Luna's friend. Yung namatay. What a sense is death. Parang kay Javier. Sa kamay na naman ng killer bride. Akala ko ba si Camila de la Torre yung dahilan ng pagkamatay niya? Tingin niyo ba nagbabalik siya para pumatay? Of course not. You think I believe in ghosts? No. Ang mga mapamahiin lang kagaya ni Guada na baliw ang maniniwala doon. Camila is already burning in hell. Yung killer bride niya yun? Sino man at kung bakit niya ito ginagawa. I don't really care. I don't really care. Kung multo pa yan ang anak ko, maniniwala pa ako. Magpapainom pa ako sa Las Espadas! Dok, okay na po yung pasyente. Natahin na po namin yung sugat niya. Ay, salamat. Hintuin, maraming salamat. Sabi ko na nga ba, di mo ko matitiis eh. Gusto mo rin ako. Hindi nga, Choknat. Alam mo, kahit si Manay pa yan o si Kuya Iging, ipagtatanggol ko yan, lalo na sa oras ng gipitan. Sus, ikaw kunwari ka pa, niligtas mo ako eh. Ikaw kunwari pa, sinabi nang hindi daw eh. Iiking naman eh. Nakala kasi. Naku. Nanay, ano nangyari? Yes. Si Intoy. Oh, ayos na. Intoy! ayos na. Intoy! Tol, kaya mo, lumabang ka. Kaya mo, dito lang ako. Uy, ano ba? Buhay pa akong okay mo. Kasi hindi nag-iingat eh. Ay, sabi to ka to. Nako, pasalamat tayo. Ganyan lang ang nangyari. Hindi ka tulad tungtong si Emma. Bakit naman hinabol mo pa yung killer bride? Ano ba pumasok sa kukote mong bata ka? Ha? Oo nga, nakakaloka ka, girl. Akala ko masasaksak ka rin. Nakipagrambulang ka pa dun. Emma, kapag may hawang na kutsilyo, tatakbo ka palayo, hindi palapit. Totoo ba yan? Okay ka lang? May masakit sa'yo? Ha? Saan masakit? Yes, okay lang ako. Okay lang ako. Sigurado ka, ha? Gusto ko lang naman kasi mahuli na siya. Gusto kong ipakita sa lahat na hindi siya multo. Tao siya at pakana ni Mayor. Ano? Paano mo naman sabi yan? Sino pa bang gagawa nun? Sino pa bang gagawa nun para lang manggulo? Sa tingin mo gagawin talaga yun ni Juan Felipe? Para saan? Para mawala sa kanya yung atensyon ng mga tao, Manay, tsaka sa mga issue na pinupukol sa kanya ngayon. Malalaman lang natin ang sagot kapag nahuli na yung killer bride.
Alam mo, feeling mo ba? You have such a handsome face. Alam mo bang, lahat ng lalaki sa buhay ko, magaganda ang mukha. Pero, iniwan na nila ako eh. First, my husband. And then my son. Eh, ma'am. Nandiyan pa naman si Sir Vito, di ba? In all these years, I really tried. I really tried to forgive him. Pero hindi ko kaya eh. Hindi ko kaya. Kasi, kinuha ni Camila yung kapatid niya eh. So, alam mo, kung ano masakit, kung kanino ako galit na galit, sarili ko. Sarili ko. Kasi, may sikreto ako. Araw na namatay yung anak ko, alam ko yun eh. Alam ko yun. You understand, Nando? Ano yung sabihin, ma'am? Ma'am. Emma, yung sinabi mo sa loob na gusto mo mahuli yung killer bride. Hindi naman ibig sabihin na ikaw yung maghahanap, di ba? Elias, pinatay niya si Benjamin. At ngayon, muntik na si Ate Choknat. Alam mo yung nararamdaman ko doon sa San Lucas de Oro? Nararamdaman ko na naman. Yung wala akong ibang magawa kundi matakot, kundi sumigaw. Elias, ayoko na maramdaman yun ulit. Pero Emma, hanapin at tuhulihin siya ng mga otoridad. Si Mayor nga ang otoridad. At siyang may pakana nito. Para mabala yung atensyon ng tao sa iba. Eh, napakasama naman niya kung gano'n. Elias, pinatutukan niya tayo ng baril sa gubat. Hindi mo ba naalala yun? Pero Emma, paano ka nakakasigurado? Ha? May tinatago ka na lang ba sa akin? Emma, tumingin ka sa akin. Tumingin ka sa mga mata ko. Sabihin mo sa akin yung totoo. Kahit ano pa yan, pwede mo sabihin sa akin. Dito lang ako. Alam mo, pwede mo akong pagkatiwalaan. Kailangan ko nang umalis. Tama ako tungkol dito, Elias.